Magandang araw, tatalakayin ko po ngayon ang mga bagay na nakaka-irritate sa atin na siyang nagpapahina ng immunity ng ating baga. Unang-una ang talc powder o yung hinahalo sa pulbo na ginagamit natin lagay sa muka, sa ating mga likod o yung sa iba, yung sa puwet ng mga bata. Ito po ay hindi mabuting i-apply lalong-lalo sa mukha, lalo sa mga bata kasi nakakos po ito ng breathing problem, lalo na kung sa mukha o sa may liig nyo ginalagay. Nahihirapan po ang ibang bata na maghinga sa kanilang harapan nilalagay. Okay lang po yung sa likod, wag lang po talaga yung sa harapan kasi kung sa mga hypersensitive, nagkukos po talaga ito ng breathing problem. Pangalawa, itong perfume tsaka cologne, talagang maraming gumagamit nito. Alam nyo po, kapag nag-a-apply po kayo ng perfume, maaari naman, pero dapat sa likod lamang ilagay or sa may puwetan. Kasi kapag nilagay nyo sa may harapan ninyo, sa may dibdib, kayo po mismo ang nag-i-inhale nung fumes. Nakaka-irritate po ito, lalo na kung yung mga ginagamit ninyong mga perfume ay yung masyadong strong yung amoy. Nakaka-trigger po talaga ito. Yung iba, nahihirapang maghinga. Yung iba, nagka-clogged nose talaga. Itong perfume, meron kaming na-encounter dati na talagang nagka-TB siya, dalaga pa po yun. Left and right niya na lungs, mayroong TB. Kasi sa kwarto pala niya, kasi galing yung perfume, padala ng ate niya galing abroad, ini-spray niya sa kanyang higaan, sa kanyang kumot, sa kanyang unat, sa mga kortina. Pagbukas mo talaga ng pinto ng kwarto niya, amoy na amoy mo yung perfume. Kaya later on na-develop yung TB niya, left and right talaga. Kaya hindi po mabuti na palagi kayong nakakalanghap ng perfume kasi ito'y nagpapahina. Pangatlo, itong plastic or mga guma. Kapag ito po ay sinusunog natin, karaniwan kasi yung iba, yun ang ginagamit nila para magluto, yun na pang haling nila. Maaari naman po sanang iwasan kasi yung plastic, kapag nag-uusok na yun, maamoy mo, pati nung guma, masama po talaga sa katawan natin yun, sa lungs natin. Yung usok na nanggagaling doon, kahit nun sa iba, yung sa tansan, or yung sa usok ng sasakyan, di po mabuti ang usok na lumalabas doon. Kaya mainam po na wag po nating sunugin yung mga plastic at mga guma na nasa paligid natin, or kahit yung mga plastic na wrapper ng mga balat ng candy. Okay? Ito pang-apat, alikabok. Marami talaga nito sa labas, lalo na kung mainit ang panahon. Yung sa sahig or sa higaan, ito naman po ang tips. Kapag nagwawalis po kayo, i-off nyo po yung electric fan, tsaka mag-mask din po kayo. Tsaka kung may bata sa inyong bahay, ilabas muna doon, tsaka painitan. Pagkawalis ninyo, dapat diretso agad sa dashpan, huwag nyo na ipalipad yung mga alikabok. At saka, mas mainam din na mapan natin yung sahig para yung mga alikabok ay masama na doon. Itong panglima, balahibo ng hayop. Halos lahat din naman merong mga alagang aso or pusa sa kanilang bahay. Ito din, nalalanghap din po ito kasi yung mga hayop karaniwan nagkukuskus sila ng kanilang katawan. Yung mga balahibo nila na huhulog sa sahig, sa sofa, or sa higaan o kahit saan. Kapag na po ito ng hangin, lumilipad po ito, maaaring pumasok, ma-inhale natin at magkukos ng ascaris pa. Hindi po mabuti yun kasi yung mga balahibo ng nakaka-trigger po talaga ito ng asma o ng sipon. Mainam na yung mga hayop ay dapat lang sa labas ng bahay or gawaan sila ng sarili nilang bahay. Itong pang-anim ay yung mga insect spray or mosquito killer. Naku po, kapag gumagamit kayo nito, kayo po mismo nakakalanghap.
or yung iba yung mosquito killer, yung sinisindihan yung katol. Habang natutulog kayo, nai-inhale nyo po yung usok na galing sa mosquito killer. Nakapagpapawik din po ito ng ating baga. Kaya kung ako ang tatanungin, hindi po talaga mainam or mabuti na gumamit nito. Mas mabuti pa sigurong gumamit kayo ng kulambo. Kaya may mga kulambo naman po na maganda yung design. Kaya mas mainam na yun po yung gamitin. Itong pang-pito, cold water or ice cream. Naku po, maraming gusto nito. Lalong-lalo na kung kakain or iinom ka ng malamig na sobrang maraming ice na tubig. Naku po, kung mainit ang panahon, iwasan nyo po munang uminom ng sobrang lamig na yung lalamunan natin sa may ng ilong, nagkaklag po kapag kumain or uminom tayo ng malamig sa mainit na panahon. Karaniwan po talaga pagkatapos ninyong kumain ay naku po, sisipunin po kayo agad. Itong pangwalo, chemicals, naku po, ito po talaga yung pinakamalala sa lahat. For example, ito, ukay-ukay. Karaniwan sa ating mga Pinoy, mahilig mong ukay-ukay. Kung mag-ukay-ukay po kayo, dapat naka-face mask po talaga kayo. Kasi, yung mga damit dyan, treated po yan ng chemicals. Kaya, hindi po mabuti na kayo ng halukay kayo ng mga damit na hindi kayo nagmamas. Ito pa po, floor wax. Mahilig ba kayo ng floor wax sa inyong bahay? Mainam po yung floor wax na walang amoy. Kasi nalalanghap nyo po yung amoy gas. Pati gasolina din. Pag malanghap yan, sasakit talaga yung ulo mo. Hindi po mabuti na naglalanghap tayo ng mga kerosene. Irritants din po yun. Ito pa, chlorine. Mahilig ba talaga kayo maglinis sa bahay, lalo na sa banyo? Nilalagay talaga ito sa CR o sa damit. Naku po, kung maglalagay kayo ng chlorine, dapat iwanan nyo muna, ibabad. Huwag muna kayong maglinis yan, magkukuskus kasi nalalanghap ninyo yung amoy chlorine. Papasok po yan sa inyong lungs. Ito po yung pinakamalala sa lahat. Yung chemicals na galing sa farm. Naku po, kung kayo mismo yung nag-i-spray niyan, naku, yung iba agad-agad nagkaka-TB. Meron nga yung iba, sinuot lang yung sprayer sa likod niya, na buhusan yung likod niya, nagka-TB siya. Or yung bahay nyo po ba talagang malapit lang sa farm ng saging, ng pinya, ng palayan? Nako po, yan ay karaniwang gumagamit ng mga kemikal upang pangpatay ng mga damo, ng mga ng mga insekto. Nako po, yung bahay po na malapit sa farm ay hindi po mabuti, lalo na kung during the time nag-i-spray nandyan kayo. Langhap nyo po lahat ng chemicals. Kasi kahit sabihin natin medyo distansya konti yung bahay ninyo, ipag hangin, liliparin po yung amoy ng hangin. At isa po, kapag mainit na ang araw, yung chemical na nasa damo, yung sa mga paligid niyan, mag-i-evaporate po yan. Tsaka mapupunta pa rin po sa inyo kung nandyan kayo sa paligid niyan. Kaya kung sa mga lugar kayo na farm, mainam na kung gumagamit kayo ng mga ganyan chemical, ay lumayo muna kayo o wag muna kayo magstay dyan. Kasi habang nandyan yan, yung chemical, maring malanghap ninyo, papasok yan sa baga, mag-circulate yan sa heart. Karaniwang magkakaroon ng sakit ang taong na-expose ng chemical ay magkakaroon ng lung problem, heart problem, kahit nga yung sa atay magkakaroon din. Pero karaniwan talaga na mangyayari ng taong exposed sa chemicals, halos lahat cancer po talaga. Kahit yung cancer sa balat, nakukuha rin karaniwan sa chemical. Yung iba na nagtatrabaho talaga sa farm, yun ang mga dinadaing nila. Kaya meron nga silang tinatawag na hazard pay kasi exposed sila sa mga chemical. Naku po, kaya mainam po na itong mga na-mention ko, medyo iwasan po talaga natin kasi ito ay mga irritants na nagpapahina ng immunity ng ating baga. Kaya kung may bacteria or virus na maaling pag-atake sa system natin, parang ina-accommodate niya kasi yung lungs niya mahina na ang immunity. Kaya madali na tayo magkasipon, magkaubo, mabahing, pneumonia, at
lalo-lalo na yung tuberculosis. Kaya mas mainam po na iwasan natin itong mga irritants na ito upang humaba po ang ating mga buhay. Salamat po.